Lockdown ngayon sa amin. Wala kasi kaming pagkain kaya walang dumarating dito sa aming bahay. Wala sa amin dumarating kahit isa, bomba. O hangin lang. Ay, wala kaming pagkain, araw-araw lang. Ano kasi mga guys, wala kasi kaming pera. Tinambakan dito oh. Ayun oh. Daming tambak dito. Magbabiral tayo niya. Magbabiral tayo. Magbabiral tayo niya. Magbabiral tayo. Dito po mga guys. Nabinibidyoan ko po sila. Nawatawa po daw sila eh. Nawatawa po sila. Ang dami po dumadaan dito eh. Lockdown po kasi ngayon eh. Dami po dumadaan. Sa ngayon po yung ano po namin dito. Walang pagkain. Dito po lagi kami. Wala po kaming pagkain araw-araw. Kahit vulcanized po. Ay, nako. Pagkain. Walang vulcanized. Ano yun? Tubog. Ay, dito. Ang dami talaga ng four-wheeler. Dito. Kakadaan. Kakadaan yung mga wheeler. Ito mga guys, daming talaga dumadaan. Ay, di makalusot. Di makalusot. Hindi makalusot. Meron na naman isang bike dito. Mga guys. Dito, mga guys. Meron talagang dami. Dami dito. Dami. Dami. Uy, wala kami pagkain. Wala pagkain. Wala. Wala pagkain. Ay, nako. Mga ito talaga. Ang dami dumadaan. Dami dumadaan dito, lockdown. Ay, patay sila kay sikat. Patay sila. Patay sila kay sikat. Patay sila. Dumadaan. Dami dumadaan mga guys. Dito sa CCTV. Kita siya. Kita sa CCTV footage. Kita. Patay ko na. Patay ko. Dito. Dito kami. Dito kami. Kami talaga pagkain mga guys. Sa maipis lang kami. Kami pagkain. Kain. Dito kami. Guys. Dito sa limpis. Dito sa limpis. Dito ang dami talaga tumadaan.
Video. Video hole. May lockdown. May video kayo sila. Video. Daming dumadaan. Ang daming dito. Mga dumadaan talaga. Bawal kasi. Baka mga bawal dumaan. Baka patay sila kay BBC Kati. Patay sila. Patay sila. Patay sila. Yan. Dami. Ang dami talaga dito mga guys. Wala kami pagkain. Darating pa isa. Tatlo na. Tatlo. Sabi mga guys, mag-subscribe lang kayo. Mag-like. Bye-bye. Huwag nyo kalimutan mag-like. Bye-bye.